Hello friends! Welcome back again to Digital Era. Para sa araw na ito ay isi-share ko po sa inyo ang mga basic Ilocano words na karaniwan nating ginagamit sa araw-araw. At sana makatulong po ang video na ito para po sa mga taong gustong matuto ng salitang Ilocano. Pero bago ang lahat, wag po sana natin kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. So una po sa lahat ay madilim. Madilim. Pag sinabi nating madilim sa Ilocano ay nasupnget. Nasupnget. Halimbawa, madilim ang paligid. Madilim ang paligid. Nasupnget ti paraangan. Nasupnget ti paraangan. Next, maghintay. Maghintay. Aguray. Aguray. Maghintay ka muna sa labas. Maghintay ka muna sa labas. Aguray kapay lang di tarwar. Aguray kapay lang di tarwar. Pahinga. Pahinga. Sa Ilocano, ito ay inana. Inana. Pag magpahinga, sa Ilocano ay aginana. Aginana. Halimbawa, alam kong pagod ka na. Alam kong pagod ka na, kaya magpahinga ka muna. Sa Ilocano ay amok nga nabanugkan, iso nga aginana kapay lang. Amok nga nabanugkan, iso nga aginana kapay lang. Next po ay tapos. Tapos. Sa Ilocano ay nalpas. Nalpas. Halimbawa, salamat. Tapos na rin. Hay, salamat. Tapos na rin. Sa Ilocano, ito ay agyamanak, nalpas mo't lang. Agyamanak, nalpas mo't lang. Habulin. Habulin ay kamaten. Kamaten. Halimbawa, habulin mo siya. Habulin mo siya. Kamatem isuna. Kamatem isuna. Next, tayo. Pag tayo po, tayo sa Ilocano ay takder. Takder. Pag nakatayo naman, nakatayo, sa Ilocano ay nakatakder. Nakatakder. Halimbawa, isang oras na akong nakatayo. Isang oras na akong nakatayo. Sa Ilocano ay may sa oras na kon nga nakatakder. May sa oras na kon nga nakatakder. Next po ay turo. Turo. Pag sinabi po nating turo, ito ay suro. Suro. Pag magturo naman po, magturo, sa Ilocano ito po ay agsuro or agisuro. Agisuro wenno agsuro. Halimbawa po nito ay magaling talaga siyang magturo sa mga bata. Magaling talaga siyang magturo sa mga bata. Nalaing talaga isunang agisuro kadagiti ubbing. Nalaing talaga isunang agisuro kadagiti ubbing. Next po ay harap. Pag sinabi nating harap, sa Ilocano ito ay sango. Sango. Halimbawa, magkita tayo sa harap ng bahay. Magkita tayo sa harap ng bahay. Agkita tayo or agkita tayo jay sango ti balay. Agkita tayo jay sango ti balay. Next po ay ibinigay or bigay. Ibinigay or bigay, pwede po sa Ilocano ito ay inted. Inted. Okay? Pag sinabi po naman nating
ibigay. Pag ibigay po, sa Ilocano, ito ay ited. Ited. Okay, halimbawa po nito ay, ibigay mo ito sa kapitbahay. Ibigay mo ito sa kapitbahay. Ang Ilocano po nito ay, ited mo datoy ijay karoba. Ited mo datoy ijay karoba. Okay? Next po ay huli. Huli. Pag sinabi nating huli, sa Ilocano ito ay maudi. Maudi. Halimbawa po ay, kahit huli, basta magaling. Kahit huli, basta magaling. Iti Ilocano na ket uray maudi, basta nalaing. Uray maudi, basta nalaing. Okay? Next po ay, mabilis. Mabilis. Pag sinabi nating mabilis, sa Ilocano po ay napartak. Napartak. Halimbawa, mabilis tumakbo. Mabilis tumakbo, sa Ilocano ay napartak nga agtaray. Napartak nga agtaray. Pag mabagal naman po, mabagal, sa Ilocano ito ay nabuntog. Nabuntog. Ang pagong ay mabagal maglakad. Ang pagong ay mabagal maglakad. Tipag-ong ket nainayad nga magna. Tipag-ong ket nainayad nga magna. Okay? Next is lampa. Lampa sa Ilocano ay nalupoy. Nalupoy. Halimbawa, kulang ka sa sustansya kaya kalampa. Kulang ka sa sustansya, kaya kalampa. Sa Ilocano, ito ay kurang ka iti sustansya, iso nga nalupoy ka. Kurang ka iti sustansya, iso nga nalupoy ka. Okay? Next po ay mahina. Mahina po sa Ilocano ay nakapsot. Nakapsot. Halimbawa, mahinang pangangatawan. Mahinang pangangatawan. Sa Ilocano, ito po ay nakapsot nga pamagbagi. Nakapsot nga pamagbagi or nakapsot nga pamagi. Okay? Next po ay marupok. Marupok. Sa Ilocano, ito ay narukop. Narukop. Halimbawa, madaling masira dahil marupok na. Madaling masira dahil marupok na. Sa Ilocano ay, nabiit nga mapirdi ta narukupon. Nabiit nga mapirdi ta narukupon. Next po ay isip. Isip. Pag sinabi po nating isip, ito po ay panunot. Panunot. Halimbawa, mag-isip kang mabuti. Mag-isip ka ngang mabuti. Sa Ilocano, ito ay agpanunot ka man nga nalaing. Agpanunot ka man nga nalaing. Okay? Next po ay malakas. Malakas. Sa Ilocano, ito ay napigsa. Napigsa. Halimbawa, malakas kumain. Malakas kumain. Napigsa nga mangan. Napigsa nga mangan. Okay, next ay sa likod. Or sa likod ng. Sa Ilocano, ito po ay likudan. Likudan. Okay? Halimbawa po nito ay magtago ka sa likod ng kahoy. Magtago ka sa likod ng kahoy. Sa Ilocano, ito ay aglemeng ka ijay likudan ti kayo. Aglemeng ka ijay likudan ti kayo. Next ay malinaw. Malinaw. Pag sinabi po nating malinaw, ito ay naliknaw. Naliknaw. Halimbawa, naliknaw or halimbawa sa Tagalog po ay malinaw na tubig.
malinaw na tubig, sa Ilocano ay naliknaw nga danom. Naliknaw nga danom. Pag maliwanag naman po, maliwanag, sa Ilocano ay nalawag. Nalawag, halimbawa, gising na, maliwanag na. Gising na, maliwanag na. Agriing kan, nalawagon. Agriing kan, nalawagon. Pag narinig naman po, narinig, sa Ilocano ay nadengeg. Nadengeg. Halimbawa, may narinig ka ba? May narinig ka ba? Adda aya tinangeg mo? Adda aya tinadengeg mo? Or adda aya tinangeg mo? Okay? Next po ay buntot. Buntot. Sa Ilocano ang buntot ay ipos. Ipos. Halimbawa, buntot ng kalabaw. Buntot ng kalabaw. Ipos tinwang. Ipos tinwang. Okay? Next po ay mas mabuti. Mas mabuti. Pag sinabi nating mas mabuti sa Ilocano ay nasaysayaat. Nasaysayaat. Halimbawa, mas mabuting dito ka muna tumira. Mas mabuting dito ka muna tumira. Sa Ilocano, ito ay nasaysayaat nga ito'y kapaylang agyan. Nasaysayaat no ito'y kapaylang agyan. Next po ay pinakamahusay. Pinakamahusay. Sa Ilocano, ito ay kasayaatan. Kasayaatan or kalaingan. Kalaingan. Next po ay mahulog. Mahulog sa Ilocano ay matinag or maregreg. Matinag or maregreg. Halimbawa, kumapit kang mabuti baka ka mahulog. Kumapit kang mabuti baka ka mahulog. Agkaput ka nga nalaing baka matinag ka. Agkaput ka nga nalaing baka matinag ka. Pag sigaw naman po, sigaw, ito ay pukkaw. Pukkaw. Pag sigawan po, pag sigawan, ito ay pukkawan. Pukkawan. At pag sumigaw naman po, sumigaw, sa Ilocano ay agpukkaw. Agpukkaw. Halimbawa, huwag kang sumigaw, naririnig ng mga kapitbahay. Huwag kang sumigaw, naririnig ng mga kapitbahay. Sa Ilocano, ito ay madi ka nga agpukpukkaw, mangmangeg ti karuba. Madi ka nga agpukpukkaw, mangmangeg ti karuba. Next ay iyak. Iyak. Sa Ilocano, ito ay sangit. Sangit. Halimbawa, iyak ng iyak ang bata. Iyak ng iyak ang bata. Next po ay malalim. Malalim. Sa Ilocano ay adalem. Adalem. Halimbawa, malalim ang tubig sa ilog. Malalim ang tubig sa ilog. Sa Ilocano, ito ay adalem jay danom tiwaig. Adalem jay danom tiwaig. Okay? Next po ay punong-puno. Punong-puno po sa Tagalog ay nap-napno. Nap-napno. Pag puno naman po, puno, sa Ilocano ay napno or napunno. Napno or napunno. Halimbawa, kailangang puno ang lagayan ng bigas bago magbagong taon. Kailangang puno ang lagayan ng bigas bago magbagong taon. Masapol nga napno ti pagikan ti bagas bago agbaro nga tawen. Masapol nga napno ti pagikan ti bagas bago agbaro tawen. Okay, next po ay gulong. Gulong po sa Ilocano ay dalig. Dalig. Gulong ng sasakyan. Gulong ng sasakyan. Dalig tilugan. Dalig tilugan. Ang sasakyan po sa Ilocano ay lugan. Next po ay manatili. Manatili.
Sa Ilocano ay agtaeng, agtaeng. Halimbawa, dito ka muna manatili habang naghahanap ng trabaho. Dito ka muna manatili habang naghahanap ng trabaho. Dito'y kapailang nga agtaeng, bayat ti pinagbirok mo ti trabaho. Dito'y kapailang nga agtaeng, bayat ti pinagbirok mo ti trabaho. Next po ay wala. Wala. Ang wala po sa Ilocano ay awan. Awan. Halimbawa, walang pera. Walang pera. Sa Ilocano ay awan ti kwarta. Awan ti kwarta. Pag meron naman po, meron or mayroon, sa Ilocano ay adda. Adda. Mayroong pera or merong pera. Sa Ilocano po ay adda ti kwarta. Adda ti kwarta. Next po ay kabuuan. Kabuuan, sa Ilocano ay pwedeng sangkamaysa or amin. Amin. Okay? Next po ay mula noon or mula noong. Sa Ilocano po ay manipod. Manipod. Halimbawa, ikaw pa rin mula noon hanggang ngayon. Ikaw pa rin mula noon hanggang ngayon. Si kalatta manipod pa idi aging gana tatta. Si kalatta manipod pa idi aging gana tatta. Okay, next po ay alam. Alam. Pag sinabi mo nating alam, ito ay ammo. Ammo. Halimbawa, alam ko na. Alam ko na. Ammukon. Ammukon. Okay, susunod po is sunog. Sunog ay puor. Puor. Halimbawa, mag-ingat sa apoy baka makasunog. Mag-ingat sa apoy baka makasunog. Agannad iti apoy baka makapuor. Agannad iti apoy baka makapuor. Pagkakasunod-sunod po, pagkakasunod-sunod sa Ilocano ay urnos. Urnos. Okay? Pag sinabi naman po nating hati, hati po sa Ilocano ay gudwa. Gudwa. Halimbawa, hati-hati na lang kayo sa binigay kong baon. Hati-hati na lang kayo sa binigay kong baon. Sa Ilocano ay aggugudwa kayo latan iti inted ko nga balon. Aggugudwa kayo latan iti inted ko nga balon. Pagkalahati naman po, kalahati sa Ilocano ay kagudwa. Kagudwa. At paghatian sa Ilocano ay paggudwaan. Paggudwaan. Next po ay nangyari. Pag sinabi nating nangyari, sa Ilocano ay napasamak. Napasamak. Pag mangyari naman, mangyari ay maaramid or mapasamak. Maaramid o di naman kaya ay mapasamak. Halimbawa, anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Anya tinapasamak ken ka. Anya tinapasamak ken ka. Okay? Next po ay maikli. Maikli or maiksi. Sa Ilocano ay ababa. Ababa. Halimbawa, maikli masyado ang palda mo. Maikli masyado ang palda mo. Ababaunay tapaldam. Ababaunay tapaldam. Next ay pinto. Pinto ay ridaw. Ridaw. Pakibukas ang pinto. Pakibukas ang pinto. Pakilukat taridaw. Pakilukat taridaw. Sukatin. Pagsukatin ay rukudon. Rukudon. Rukudon.
Halimbawa, sukatin mo nga ang lalim ng tubig sa kanal. Sukatin mo nga ang lalim ng tubig sa kanal. Sa Ilocano ay rukudomman tauneg ti danom dita kanal. Rukudomman tauneg ti danom dita kanal. Okay? Pagsukat naman po ay sukat, ito ay rukod. Rukod. Kanta. Ang kanta po sa Ilocano ay kansyon. Kansyon. Halimbawa, ang galing mo palang kumanta. Ang galing mo palang kumanta. Naglaing kagayam nga agkansyon. Naglaing kagayam nga agkansyon. Mag-iwan. Mag-iwan po ay mangibati. Mangibati. Halimbawa, bawal mag-iwan ng basura dito. Bawal mag-iwan ng basura dito. Bawal ti mangibati iti basura ditoy. Bawal ti mangibati iti basura ditoy. Next po ay katawan. Katawan sa Ilocano ay bagi. Bagi. Iba't ibang parte ng katawan. Iba't ibang parte ng katawan. Sa Ilocano ito ay maduma-duma nga paset ti bagi. Maduma-duma nga paset iti bagi. Magsalita. Magsalita ay agsarita or agsao. Agsarita or agsao. Magsalita ka kapag may gusto kang sabihin. Magsalita ka kapag may gusto kang sabihin. Agsao ka no adda kayat mo nga ibaga. Agsao ka no adda kayat mo nga ibaga. And next po ay pakiramdam. Pakiramdam po sa Ilocano ay rikna. Rikna. Halimbawa, kumusta ang pakiramdam mo? Kumusta ang pakiramdam mo? Kumusta ti riknam? Kumusta ti riknam? Okay? Hanggang dito na lang guys at maraming salamat sa panonood. Sana meron kayong natutunan sa aking Tagalog-Ilocano Dictionary. Hanggang sa muli, wag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel para updated po kayo sa aking mga latest video. Maraming salamat. Thank you so much. Agyamanak.